2, 3, 4. Tara na. Parang pagod na pagod yung mga bumaba kanina. Siyempre. Baka binilisan kasi. Against the light. Hala, ang ganda! Habang tumataas ka, Gumaganda siya. nakikita mo lalo yung view. Ang ganda. Parang rin natakot ako nung nakita ko silang pagod na pagod lang. Ha ha ha. Always keep right. Taba ko. Taba. Ito na, andyan na sila lahat oh. Saan? Picture na natin. Dali. Excited yung kasama. Dami nyo. Oh. Siyempre, sanay na. Mamaya pagod mo sila. Alam ko doon ang kulay blue. Sky blue. Na? Yung sa background. Always keep right daw ah. Kaya mo na na, day. Oo. Banog na kasi kinamot na ka. Dali. Meron ako pinuntahan sa ano nasabi eh. Enjoy mo, huwag ka mag-alala. Oo nga. Ito naman, matirik na naman. Wala. Ang taas mo. Sindawit ko. Good job. Good job, bes. Okay. Oh, mga bata ko. Wow. Yeah, bes. Mahirap. Hala. Pagod na siya. Ito yung sinasabi kong steps. Sa Singapore, pag mag-hiking ka, puro ganito. Nakapasadya. Oo. Sa semento. Parang hindi ka Kaya- mawala. Kaya okay lang na Mag-isa. mag-hiking ka mag-isa. Kasi, hindi siya nakakatakot. Kung maipag-list ka, halin nga kasta. Mga dala-dala. Oo. I mean, tsaka ano siya, hangka madulas nga dagos. Kasi hindi naman siya madulas. Right? I study this. Banog kanton. Ang kagtagtaray ading. Banog kami na eh. Sige. Bata pa kasi. Yung mga matandanda, ganyan talaga. Abis pagod. Kaya pala. Nakakalahati na ba? Ewan. Siguro. Parang hindi pa. Ay mga bato. Mamaya mag-picture tayo sa mga bato. Ayaw nga no, video papunta. Picture pagpabalik. Haggard the Versosa na tayo. Ang tirik ko. Bangin na bangin. Gusto mo to? Falling rock. Bato o bato? Bes, ayun po. Hala! Warning, falling. Oh my goodness. Wait lang, Bes. Ay, kaya nakakatakot ka ganyan. Halika, Bes. Ayan, natin naman. Kita ba? Hindi. Tingnan mo doon. Ay, wala siya. Ay, nakakatakot. Okay, warning. Dapat dito nakalagay eh, warning. Oo. Ayan o. Ay, picture tayo dun. Puro mukha ko lang nakikita eh. Alam mo, akin talaga eh, no? My bestie. My bestie. Watch your step down. What's your step now? Wait. O, pang 500 pa lang tayo, guys. Wala! Ayan o. Kalahati pa lang! 500 step pa lang. Wait lang, let's see. Oh my.
mo. 500 steps. Wait lang. Watch your steps daw. Nagpa-uba na ang baby. Labanog. Ano nga ma? Magandang exercise yan. Mama ne, nibibilab natin bakit yan. Pagpagkatan eh. Nibibilab. Nibibilab. May baby. Mama ne, bumaba pa ng nibibilab ne. Bibilab! Ni, oh, magpagkatan eh. Bibilab! Huwag na! Itam! Nibibilab. Nibibilab. Bibilab! Ano na? Kala ko baby. Kala ko baby yung baby love nila. Cute-cute palang puppy. Bye! Nagsyo ka na si Uncle. Si Uncle. Dandan! Sino yung nagsutatanda? Ang ganda, bes. Picture, ay, bago mo. Ang dami ba ito? 5, 6, 7, 8. Ah, cute! Ilan na bilang mo, bebe? Hindi po nabilang. Hindi mo na bilang? Dahan-dahan. Cute mo naman. Naunahan na naman tayo ng ilan. Paano ko nakarakter ka mo? Naghintay pa siya ng kasama niya. My bestie. Tara na. Ibaba mo muna para di ka mapagod. Ay, meron din dun. Punta talaga yung way best. Eh, meron doon. Meron din. Oh, pahingahan lang yan, bes. Ano yun dun sa pinakataas? Ewan. Meron pa dito, oh. Saan tayo pupunta? Saan yung daan? Which way? This one or this one? Ay, sorry. Baka rest, ano lang yan. Rest area, chuchu. Wait. Asa din, best. Nag-ano lang tayo. Nag-shortcut. Tapos Madaya, may shortcut. tara din. Nadayo pa eh. Nag-shortcut tayo. Uy, nadayo pa. 500 steps pa lang sa baba. May kubo din sa pang 1,000. Siguro po. Hindi kami nakapunta. Tapos one way lang, sublimit lang. Oh, 600 pa lang, bes. Kaya ko 400. 400 pa. Ano, bes? Ayan. Carry bells? Yes. Oh, mamaya picture tayo dyan, best. Magdamdaman, naulog na. Ang baby. May kuba. May ano to? Kuweba. Ito yung best. Water best. Nagkatadyo kinagot ni lamok. Lamok ko to. Lamok, basit. Pwede naman doon ginawa pa dito, no? Shortcut na nila yung mga tamad. Yung ayaw mag-complete na 1,000 steps. Ito yung pababa. Sarap pagkapatking ka. Nasak. Oh my goodness. That's so funny. Ang ganda, oh. Yung ano niya, oh. Blue. Oo. Ang ganda niya talaga. Nature na nature. Ang cute. May iba pang shortcut, best. Oo. Pero nag-cost pa. Magambes. Nag-shortcut kayo? Wala pang 700 to. Sige, malapit na ako. Pupunta pa tayo sa taas. Ha?
Ano? Tuloy-tuloy na. All the way, best. Doon na tayo sa taas magpahinga. Nag-iiwan sila ng basura, bes. That's wow. Uy. Ah! That's so cute! That's so dodo. Meron pa bang ibang ano? Pahingahan? I don't know. Oh, 700 pa lang, bes. 300 pa. Hala! 300 pa kami. Bilis, best. First gala. Ay, oo nga, no. Pero second bonding na natin to. Second hiking na natin. Meron pa din, best, oh. Ayun, doon tayo muna magpahinga. Alakit mo na tayo. Adi, sige, pagbaba doon tayo magpahinga. Para hindi tayo tamarin bumoto. Ay, umakyat ulit. Akyat muna parang. Sige. Alam, ganda, best. Ano? Dali! Best! Sorry. Napatay ko yung isa. Ang ganda. Ang ganda ng view. Saan ko na bumaba tayo ngayon? Same step. Same way. Okay. State ko pinada, dito may invento na. Zipline na to ko man. So, paya. Ada ko masipline na pasubli ko naman. Pauwi. Oo. Oh, double bayad. Hindi ka nakaunan? Hindi ka na pa entrance na ya. Bandog na tayo mo lang. Nagbayad ka 20 talo mabandog. Dapat eh, bawat 100 time may merienda. Tama. Minusan dapat cable car pasubli. Nag-zipline ko nga. So, bye. Aga nakantulti ka. Matinag. Ano mga matinag. Tintinag. Kuha na tayo di gawin tanong. Yeah. Sarwa ako. Hala. Agad yung tayo nga. Wah! Hala. Kapay pantapay jay. Nalig siya. Balik yan. Atan ani nga katid siya. Tulungan man diri. Ang pagod. Ang init. Hindi na sa magkaya ni Rian. Hindi na sa Purwakan nyo tali. Nya bes, buyutan kan? ha? Ang ngawan. Panay mo. Tugtugaw. Ay, tugtugaw. Bato. Hindi na. Akit muna kami. Excited siya. Para makomplete. Ang dami nang nakalampas sa atin. Para makomplete natin yung 1,000. 1,000 steps. Arte. Last na ata, bes. Oo, bes. Dito na! Piste. Ha! Sana meron namang banner dyan sa diba? Kaya nga. Yung congratulations. Yan. Ang ganda, bes. Wala lang congratulations. Walang banner. Bes, ang ganda. Look! Look! Ang paligid. Akala mo nasa ibang lugar tayo. Pero Isabela lang yan. Ano meron pa ba dyan? Meron pa sa taas. Pero bato-bato lang daw eh. Magtugaw ni Bes. Tara na, Bes!
Ang dami mo na pahinga. Hindi ako kinabas. Ano nga, dapat kasi na nagpapahinga. Nag-uray-uray ka pa ikaduwa. Okay. We're here. Finally. Dito lang pala yun. Nagreklamo. Ilang oras na palabas eh. 30 minutes. Siguro. Congrats nyo kami. 1,000 steps completed. 1,000. Success. Ikot na, bes. Ikot. Ito ka. Ooh. Ha ha ha. Huwag ka matinag na. Wah. Picture tayo. Against the light. 1,000 steps.